What's up, yo? Yay, yo, yay, yo. Knock knock. Who's there? Honey, Honey, who? pinagtagpo, pero di tinatadhana. Oh, nasaan ang honey dyan? Nawala na. Kasi diba, pinagtagpo, pero di na tinadhana. Kaya, wag nang hanapin ang wala na. Charot lang. Anyway, I'm Jennelyn Peromingan and welcome to my channel. Good morning guys! Isang maulan na umaga sa ating lahat diyan. At kahit maulan pa yan, gagawa pa rin tayo ng smoothie. Dahil syempre, gusto naman natin maging healthy ang ating katawan. Lalo na sa panahon ngayon ng tag-ulan, uso na naman ang iba't ibang uri ng sakit. Kung wala naman tayong blender, pwede naman tayong kumain at magluto ng sari-saring gulay at kumain ng prutas. Dahil yan po ay napakasustansya at mainam sa ating kalusugan. At sa ating ingredients for today, magdagdag tayo ng isang kutsarang flaxseed. Nakakatulong ito upang mapababa ang ating uric acid. Wow! At magdagdag tayo ng 2 kutsarang whole rolled oats. Pwede nating ibabad overnight. At ito naman ay binabad ko lang ng 30 minutes. Mas maganda siyang ibabad overnight kasi para mas lalong lumambot ang ating oats. Maganda rin po talaga ito sa ating kalusugan, lalo na sa ating puso. At last, ilagay na natin ang 1 kutsarang honey na napakainam sa ating katawan at masarap pa. Ayan na po, pwede na natin siyang i-blend para maging smoothie. Sa paggawa ng smoothie, kailangan natin syempre ng blender. Kahit naman anong klaseng blender, pwede naman. O, italikod natin yan dahil hindi naman tayo sponsor dyan. Tago lang muna natin. Beke naman. What?
Ayan na, tapos na ang ating smoothie. Pwede namang diretso nating inumin yan. Pero syempre, gusto natin na mas kaya-ayang inumin dahil ito na may masarap. Ilagay natin sa ating cute na baso. O, diba? Gwapa kaayo? Wow, ang sarap. Ito pala. Akala ko yung heart ang iinumin mo. At ito na, this is it. Pansit. Tikman na natin ang ating napaka-healthy smoothie. Sobrang sarap nito, guys. Try nyo to. Di kayo magsisisi. Masarap na at masustansya pa. Lami guys. Lami kayo. Sa mga mahilig uminom ng smoothie, tulad nito, at nasubukan ng gumawa gaya ng ingredients for today, please comment down below kung ano-ano ang mga epekto nito sa inyong katawan. Dahil gusto ko pong malaman kung pareho ba tayo ng epekto dahil iba-iba po tayo ng katawan. Sa akin naman ay napakagandang epekto po. Magaan sa katawan at napaka-healthy pa. Nakakatulong talaga upang mabawasan ang ating timbang. Disclaimer lang guys, hindi po ako isang doktor or hindi po ako isang herbalist. Ito po ay ayon sa aking pagre-research at sinubukan ko. Nahiyang ko po at nahiyang po sa aking mother. Kaya lagi po kaming gumagawa ng smoothie. Ang sarap. Dahil ito po ay napaka-healthy sa ating katawan. So, that's it for today guys. I hope na may natutunan kayo at sana'y makatulong din ito sa inyo lalong-lalo na sa gustong magbawas ng timbang at sa mga gustong maging healthy ang katawan. At kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like, comment, share, and pakisubscribe na din. Click the bell button so you will be notified every time I upload a new video. Teka lang po. Hindi pa ako magbababay. What? Uubusin ko muna ito. Please keep on watching. Uubusin natin yan dahil sayang yan at maraming benepisyo sa ating katawan. Tama? Tama! O siya, sige mga palangga. Magbababay na ako ha. At saan ka naman pupunta, Kibol? Maglalakwatsa ka na naman? Bawal ngayon gumala sa labas ang mga bata. Dapat sa bahay lang muna. Okay po ate. Masusunod po ate. Wow! Okay guys, thank you for watching and see you on my next video. Stay home, stay safe, and God bless us all. Bye!